Polo Teresa, zigzag road na tayo. Dilim pa. I-22 nasa Barangay Lawis Building na tayo sa Morong. ₱5.41 Pililya na. So ngayon lang ito nakita. Very strong yung pulang kabayo. May tapat ng Jollibee sa Pililya. $7.17 sa Mabitak na tayo. First time ko lang lulusong dito. Sana abutin ng ulan. Tayong Pililya ay ng tayo ng Halahala balik. First time ko lang lumusong dito sa Mabitak gamit bike. Kanina pa mga siguro 10 minutes na. Linis ng karsada nila dito. $7.38 nalusong na tayo na Mabitak sa Barangay Baagahan. What a nice view. Naligo na tayo sa may kanto. Balik ng Halahala. Ito yung isang mahabang patag. Siguro mga 30 kilometers may pabalik. Nadaan ako dito nung kilometer 90. Ngayon
lang ulit ako dadaan. Tanong-tanong na lang, wala akong load eh. Saan ako liligo? Nakaligo na tayo sa may kanto, kumana tayo. Dire-diretso na to. Pahala-hala. What a nice view. Food bike dito. Dalang lang sakyan, karamihan motor pa. Tapos paligid mo pala yan. Harapan mo bundok. Makulimlim pa noon. So nga tayo ng Pangi Laguna, Barangay Dambo. Sa tamang daan tayo. 46 kilometers na. 3:07 ng umaga. Tayo sa Bakil, Laguna. Yan na yung mismo Laguna, diba? 55 kilometers na tayo. Ganda ng mga palay. Sariwang-sariwa yung hangin. Whew. Kilometers 9 nasa Pantalahala. Bye. 15 na umaga. Pahinga muna natin ang magandang bundok. After 22 kilometers nakalabas din ang Alahala natin. 24 na. Kapoy. Ganda ng kulay ng bukirin dito. Alahala. Tayo 39 na umaga. Asan tayo? Hindi ko makasipa. Saktong 90 kilometers. Nasa Tanay na tayo. Mabalik na yung 12:53 ng hapon. Sakto 100 kilometers na sa Barangay Bagong Bayan, Teresa Rizal. 109 kilometers. Alas 2 ng hapon. Uwi na. Sulit. First time ulit naka 100 kilometers. Century ride. 30 minutes pagka uwi. Bumuhos ang ulan. Takpo yung uwi. Hindi nabutan.